guys, so ngayon naman, gusto kong ibahagi at ituro sa inyo kung paano ko pinarami yung aking epecia. So ito ay kinuha ko lang, kinat ko dun sa aking mother plant. Ayan. So, basically, madali lang naman talagang alagaan yung epecia. So ayan, yung aking cutting na ginawa. So ang gawin natin, lagyan lang natin ng lupa yung ating planter. 1.5 coat. Tapos, ilagay natin sa gitna yung ating epecia para maganda siyang tingnan. Ayan. Madali lang i-propagate yung ating epecia, guys. Hindi siya masyadong alagain. So, ayan. Ganyan lang. Tapos, dagdagan natin ng lupa. Ayan. So guys, sana may natutunan na naman kayo sa video ko today. And I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. And please don't forget to subscribe my channel and click the notification bell for more updated videos. Thank you and good luck!